Hello po, welcome po ngayon po sa bago nating video which is ICT for Quarter 2, Spelling and Grammar Check. Magsimula na po tayo. Ito po ang una nating gagawin. Click the file menu. Ito po sa ribbon. Next po ay options. And then, proofing. Then po, para po maayos po natin, i-check po natin ang check as you spell, check spelling as you type. And then mark grammar errors as you type, check grammar with spelling, and use contextual spelling. Kung na-check na po lahat yan, hindi okay na po. Okay na po na. Next po naman ay how to use spelling and grammar check. Punta po tayo sa review tab. And then, click on the spelling and grammar command. Ito po yun. Start na po tayo. Ito po, parehas lang po dito. Next po natin gagawin ay the red line indicates a misspelled word. Yun po ang red line na to. Ang facility na po ay misspelled word, kaya po red line po. Pwede po nating merong ignore once. Meron po tayong ignore once, at ignore all, at add to dictionary, at change all, at autocorrect. Pwede ka rin mag-cancel. Pwede rin po kayo mag-cancel kung okay na po kayo. O di i-change natin. Tap natin ang facility. And then, change. Okay. Sa taas. Nagta-teleport lang po siya dyan eh. Pero, naayos na po siya na facility. Ayan. Next naman po. Dito naman po tayo sa to use the spelling check feature. Ito po ang gagawin. Dito naman po tayo sa wrong grammar. Wrong grammar. Makikita po natin, mali po yung my father is an farmer. Tama po ay my father is a farmer. Paano po natin babaguhin yan? O, sige po, game na. Ito po ang una natin gagawin. Pumunta po kayo sa gitna ng A at N. And then, i-right click nyo po. As nakita nyo po, may tab po na nag-open. And then, yung next nyo pong gagawin ay dialog box. Yep, dialog box yan. Kailangan nyo lang pong gawin ay meron siyang options. Ang options niya ay A. Kasi mali yung ano niya. So, pag itap natin, mag-iiba siya. My father is a farmer. So, yan na po yung tama nating grammar. Ganun lang po, kasimple. Okay? Salamat po sa pagnanood ng video namin. Bye! Bye!